Mga kababayan, good morning po sa ating lahat saan man uh, kayo na naroroon sa mga oras na ito. Magandang hapon, magandang gabi po, tanghali. Uh, anong araw man po kayo dyan. sana po ay nasa mabuting uh, kalagayan po tayo at uh, kalusugan. Always mga kababayan sa araw-araw na atin pong uh, ginagawa. May pag-uusapan po tayo ngayon at ibigay po lamang tayo ng komento At uh, malaman po natin ang uh, tungkol po ito po sa ICC Ito pong uh, naging uh, issue sa mga nagdaang mga araw Hanggang ngayon po ay issue pa rin itong uh, ICC Kung kailangan hubang ibalik ng uh, ating Pangulo mga kababayan Pero ito po ay napag-desisyonan na po na nang dating pangulo na tanggalin na po itong ICC, itong uh, International Criminal Court, mga kababayan, na tayo po ay tumiwalag na. Ngunit ito po ngayon ay usap-usapin sa lahat ng mga uh, radio, media, social media mga kababayan, uh, mainstream media lalong-lalo na uh, ito nga hong kalagayan natin ngayon uh, itong uh, ICC na gusto ho ng ibang mga congressman, lalong-lalo na ho ang, ang mga congressman, lalong-lalo na ho si Tambaluslos mga babayan na gusto-gusto hong ibalik itong ICC. Na ito po'y matagal na pong uh, tayo po ay tumiwalag na sa madaling sabi mga kababayan. Noong si Pangulong Duterte pa ho ang uh, naging presidente ho natin. Ito po ay ginagawa nila sa palagay ko dahil nga ho gusto nilang kasuhan at makulong po ang dating Pangulo mga kababayan dahil ho doon sa kanyang uh, uh, war on drugs na naging epektibo naman ho eh but but kailangan pa ho nating o, o kailangan pa ho nating magpa mga kababayan dahil ho ba eh isa na ho rito ang punto dahil ho ba ay uh, uh, gusto ho nilang uh, uh, sirain o talagang ikulong ho ang dating pangulo dahil ho sa kanyang uh, war on drugs noong mga nagdaang 6 na taon yan po ang ating uh, aalamin mga kababayan sa naging uh, uh, naging uh, pahayag ho ni Attorney Jokno ng Human Rights mga kababayan. Dahil ito ho si Attorney Jokno mga kababayan ay abogado ho ng Human Rights at uh, isa rin ho to sa mga atat na atat na ipost through itong ICC na ibalik ho mga kababayan at uh, papasukin ang uh, ICC itong international kriminal uh, criminal court mga kababayan upang uh, makasuhan na itong si dating pangulong Rodrigo Rua Duterte mga kababayan at uh, pakinggan na lang ho natin ang kanyang mga paliwanag kung bakit ho gusto nila na papasukin muli ang ICC sa ating bansa mga kababayan so narito po si uh, attorney Jokno at uh, ito po ay uh, kinapanayam ni uh, ni Peter Musngi ng sa kanyang programang Teleradyo Serbisyo mga Kababayan. Pakinggan po natin at panuorin ang mga uh, paliwanago ni Attorney Jokno. Um uh, marami na po ngayon mga nag uh, may mga pronouncement na ang uh, lower house bagamat ang uh, sinasabi nga nila eh no we're just trying to issue a sense of uh, the house uh, but the medyo pinatulan ni PBBM um in a roundabout way ano po na sinasabi niya na hey, hindi ganoon lang naman talaga ang house but inentertain niya na baka nga may posibilidad na or at least mapag-aralan kung tayo e babalik sa fold ng uh, Rome statute or ICC ano po ang reading niyo dito sa mga recent events na ito Well, para sa akin, welcome yan kasi matagal ko nang na pinupush yan na dapat uh, kilalanin pa rin natin ang jurisdiction ng ICC. Actually, ang ICC, hindi naman niya kinukuha sa atin yung ating soberanya. Ang kaya nga tayo sumali sa ICC para panigurado lang yan na kung sino yung matatas na opisyal natin ay hindi makakalusot. Kung sila ay nagkasala ay dapat may parusa pa rin. Mm -hmm. Kasi alam naman natin na hindi naman responsive at nakikita naman natin sa mga dating nangyaring kaso that hirap na hirap ang ating uh, justice system pag ang mga akusado ay yung mga pinakamataas na opisyal ng ating pamahalaan sabi nga ng iba kong mga kausap ay bakit daw double standard ang hostesya dito sa atin. Iba yung para sa ordinaryong mamamayan, iba naman doon do sa mga malalaking tao. Kaya sa akin, um, I hope that the government will really push through and uh, go back to the fold of the ICC. Okay. Uh, in the meantime po, eh ang sabi din ng iba, eh naku, eh baka naman tayo umaasa eh wala namang wala namang talagang maaring walang balak or walang panahon ng ICC para iproseso ang lahat ng ito uh, dahil nga po napakaraming nangyayari sa mundo na mas maaring pagtuunan ng pansin ng ICC eh, of course I'm referring to the uh, Russia Ukraine war uh, at, at at lahat ng mga uh, offenses di umano uh, human rights offenses and then etong Israel Hamas di po ba? in in the face of that meron pa kayang pag-asa na uh, mapag ng uh, konting panahon ng ICC yung nangyayari no nangyari na dito sa Pilipinas Yes, itong nangyari sa Israel at Hamas at sa Russia-Ukraine war ay mga mas bagong pangyayari yan. Yung kaso ng Pilipinas sa ICC ay matagal nang napag-aralan ng uh, ni Prosecutor Khan. At, ko, alam alam na niya yung lahat ng mga uh, ebidensya, lahat ng mga pwedeng ipresenta at in maimbestigahan dun sa kaso ng uh, uh, Pilipinas. So even if we have this new incidents that uh, palagi ko mabibi ma magiging ano rin magiging focus ng attention ng ating uh, ng ICC. I think uh, okay na tayo dahil matagal na yung kaso natin doon. At uh, talaga napag-aralan na ng na, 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 na maigi ng uh, prosecutor ng ICC. At ko din ko lang po yung inyong uh, thoughts no. doon sa pahayag ni Senator Bato de la Rosa na sinabi niya na wine-weaponize we ang ICC para daw po patahimikin ang mga Duterte. Ay, pwede ba yun? Eh, wala naman tayong uh, poder over the ICC at hindi naman natin nauutusan ng International Criminal Court ang mga nandyan na mga judge ay pinipili ng buong assembly ng lahat ng state parties ng, uh, na pumirma sa Rome Statute. Kaya hindi talaga ma-influensyahan yan. Hindi naman natin pwedeng sabihin na, uy, kayong mga judge dyan na uh, i nyo yung batas para gamitin laban sa mga Duterte. Iba siguro ang usapin kung mga local court natin yan. May mga issue nangyayaring ganyan. Pero never ko naririnig yan na nagagamit ang ICC na para sa mga uh, polit pang politika na layunin. Meron na rin pong uh, uh, mga isinusulong sa lower house no na mga resolution nga po na hayaan na makapasok ang ICC para makapag-imbestiga nga po dito sa Pilipinas. At isa po dyan ay uh, surprisingly si authored ng isa sa mga majority block. Uh, gusto ko ito po kaya ay ibig sabihin na nagkakaroon na ng pagbabago sa pagtanggap ng ating mga lawmakers that maybe this time we should really look into what is happening and what has happened before. Well, sana uh, talagang maging bukas sila kasi kung tutusin, obligasyon pa rin natin yan sa ilalim ng international law na mag sa ICC dahil yung iniimbestigahan nila hindi naman yung mga kaso na after na nag-withdraw tayo kundi yung mga kaso na nangyari bago tayo nag-withdraw. At uh, klarong-klaro naman sa, sa Rome Statute, yung treaty na nag-create ng ICC na kahit na umatras ang isang Estado sa treaty ay kung ano man ang offenses na pasok sa jurisdiction ng ICC, tuloy pa rin at meron pa rin obligation to cooperate ang state. Attorney Chell, ito pong kaso ni uh, Senator Laila De Lima ay eh, ano po medyo sabi nga ng uh, uh, iba eh mas mas ano pa nga eh, mas concerned pa nga yung ibang mga uh, bansa ano kung ano ano nangyari and it's considered as uh, Well, previously and maybe up to the present no, parang ito yung open wound ano? Bukod dun sa mga AJK cases, etc, ah uh, marami pang, marami pa pong mga naging quote unquote tests of democracy ang uh, Pilipinas. So inumpisahan ng dating uh, administration hindi uh, masyadong wal, walang masyadong nakuhang support si uh, Senator Laila De Lima sa lower house at maging sa kanyang eh, nung incumbency niya sa Senado no ano po. And I was thinking po as uh, attorney Chel, wala po ba and, and, and this is out of ignorance no. Wala wala po bang motopropio power ang Uh, Supreme Court to say teka hindi na maganda ang nangyayari dito and we would like to intervene in a, in a case like Senator Delimas. Uh, medyo unprecedented yan uh, Peter. Usually ang hinahanap ng ating Supreme Court ay merong magsa-file ng petition o kahit letter or request sa kanila. Mm -hmm. Minsan naman uh, they, they have inherent power to supervise the lower courts. Pero ang pwede nilang gawin lang doon, halimbawa, yun nangyari sa kaso ni Sen Laila, na inutos nila na dapat uh, matapos within a certain period, dapat by January next year, matapos na yung buong kaso dahil matumagal nga yan ng uh, halos uh, magpipitong taon. Opo. And fi finally, uh, Attorney Chalano po, eh, in light of itong mga unprecedented uh, pronouncements, uh, na medyo hopeful na baka nga sakali sabihin ng Pangulo na I think uh, it's high time na uh, i-entertain natin ang ICC. Uh, ano po ang binabalak ng inyong grupo because you're one of the prime movers po do sa kaso na, that was uh, filed before the ICC po? Well, we would welcome any measures to exact accountability lalong-lalo na pagdating sa mga naghahanap ng justisya para sa mga napatay sa nga pangalan ng war on drugs. Marami pong mga pamilya yan na hanggang ngayon ay wala pa rin silang uh, nakukuhang justisya uh, hustisya dun sa nangyari sa kanila mga kamag-anak na nasa way. At uh, kami naman ay talagang anjan para masigurado na may, may accountability. Attorney Chels, uh, as always, maraming maraming salamat po. We appreciate your time and uh, all the insights and expertise you shared with us, sir. Thank you so much. Salamat, Bye. Attorney Chel. Uh, isa pong human rights lawyer, Attorney Chel, joke na ating nakasama. <coughs> Ayan. Ayan mga kababayan, narinig nyo. Ayan po, yan po yung uh, pahayag ni Attorney Jokno mga kababayan ng uh, Uh, attorney po ng abogado po siya ng uh, human rights mga kababayan ayan po narinig niyo ho yung mga yung mga pahayag niya kung uh, bakit daw na mabalik ang uh, ICC ang uh, ang uh, international criminal court na ibalik sa Pilipinas o magpa ulit tayo pero ang mahirap po rito mga kababayan dahil hu ito hu, ay uh, tayo hu ay tumiwalag na at napirmahan na ito ay uh, mahirap na ho itong mamabalik uh, uh, mabalik mga kababayan ha dahil ito nga ay siyempre na pirmahan na ho ng dating pangulong Rodrigo Rua Duterte na tayo ho ay tumiwalag na sa ICC mga babayan. so ito itong ho si attorney Duke ng mga babayan ay atat na atat ho siyang talagang ibalik ho ang uh, ang ICC dahil nga, ah, siyempre, dahil nga sa drug, ah, war on drugs ng dating Pangulong ah, Duterte, mga babayan, at inis-inis ah, na, ah, malalago pa noon, inis-inis na inis nga kung si dating Pangulo dito sa abugadong to, dahil ah, yung mga nakikita na lang, yung talagang mali na lang ho ng ah, nakaraang administrasyon. Ah, yun hol talaga ho ang kanilang na lagi pinaglalaban. Samantalang yung mga nangyayaring ibang mga nangyayari katulad nitong mga uh, CPP, NPA na mga uh, pinapatay ho nila, wala ho silang uh, wala ho silang kuminto mga kababayan dahil hudot uh, sa mga sa mga nangyayaring yon mga kababayan. Pero itong mga uh, nakaraang uh, administrasyon, itong uh, War on Drugs ho ng uh, uh, dating pangulo na talaga naman hong epektibo ho ang ginawa ho ng dating dating pangulo sa kanyang war on drugs. So mga kababayan, kayo na humbahalang mag uh, uh, magkomento kung ano ho ang inyong komento dahil do doon ho sa mga pahayag ng uh, uh, ni attorney Jokno mga kababayan. So maraming salamat ho sa inyong lahat mga kababayan kung bago pa ho kayo, kayo ho sa channel. na ito mga kababayan. Eh, kung kayo po ay napadalaw sa channel na ito at hindi pa ho nakapag-subscribe, please click subscribe button and uh, like, share mga kababayan sa channel Nerlitz TV. Maraming salamat ho sa inyong uh, panunod sa video ito. Hanggang sa muli po.